Nagkaroon ako ng sakit na anxiety. Sino ba naman ang hindi, di ba? Ikaw kaya yung malagay sa kalagayan ko. Abay, kung walang karga ng kaalaman, tiyak sabog ang ulo dahil mababaliw talaga. Bueno, hindi pa nga natapos doon ang subok ko sa mga kasapi ng kulto. Nagpatuloy ito pero hindi na ganon kalala. Mga pasundot-sundot na lang. Pero walang kumpiyansa kami noon kasi hindi pa nalalantad ang pinakapinuno ng organisasyon. Mga 6 na buwan ang dumaan. Walang humpay yon. Inaabisuhan na din ako ng tiyo na isagawa ko na daw ang ika-5 seremonya. Dahil kapag nangyari yon, masasabi nang naabot ko na ang suktulan. Nagtaka ako noon kung bakit alam ng tiyo ang suktulan. Kaya naman pala, nagtanong pa siya kay Tia Soledad. Napaka-apurado ng tiyo nun. Kapag nasa sukdulan na kasi ako ay ilang taon na lang ay pwede ko nang bitawan ng kaalaman. Ito ang sinasabi ko sa inyo noon. Kung gustong magbago at bumalik sa normal na buhay, ganoon na rin sa pananampalataya sa totoong Diyos. Pero kailangan talagang malampasan muna ang lahat. Hindi pwedeng magbitaw ng kung nasa proseso pa ako. Para ding trabaho ito. May resignation. Ang problema nga lang ay wala akong matatanggap na bayad at binipisyo. Walang 13th month pay. Quits lahat. Ako naman noon ay hindi pa nagdidesisyon. Alam ko kasing nasa peligro pa kami. Pero kinukulit ako ng tiyo. Ang gagawin lang, walang makakaalam na iba kapag nagbago na ako. Gawa ng sa mga sandaling yon, sa tingin niya naman umano ay kinatatakutan na ako. Tapos tiyo, paano na lang yung mga sinayang kong araw? Wala namang problema eh. Hindi naman madiin ang kaalaman ko sa kaliwa. Puting pambabara nga, di ba? Tumigil ka na nga sa pag-aaral mo dahil dyan. Ipagpalagay na lang natin na nasiyahan ako nung una. Pero paano yung kinabukasan mo? Huwag mong sabihing aasa ka sa yaman mo. Paano kung maubos? Paano kung wala na ako? Alam mo ba kung paano dalhin yung negosyo? Mag-isip ka nga, Roberto. Tama naman ang tiyo nun. Masasabi kong totoo at resonable ang kanyang punto. Pero hindi pa talaga napapanahon. Kung sakaling gawin ko noon ang ika-5 seremonya, hindi muna ako magdidesisyon. Nga pala, sa mga sandaling yon ay nasa loob kami ng bahay nag-uusap ng tiyo. Naglilinis siya noon ng dingding. Papipinturahan niya kasi ito. Yung loob kasi ng bahay ay napakadilim tingnan. Basta, ilarawan niyo na lang na parang kuweba yon. Walang pintura sa loob pero maraming mga mamahaling bagay. Hindi ko ipinagmamayabang ito. Totoo yon pero nakakakilabot nga lang. Yung tamaho, nakabantay pa rin sa akin. Minsan wala ito. At naiisip kong baka nagbakasyon muna sa kaharian nila. Nakakaloko talaga. Hindi naman pala yun umanib sa akin. Pinaglaho niya lang palang sarili at nasa tabi lang siya habang kasalukuyan kami noong nakikipagsubukan sa mga kasapi ng kulto. Siya din ang dahilan kung bakit pumitlag yung lalaking dumakma sa akin nun. Protektado umano ako ng basbas ng kalikasan, kaya walang makakapanakit sa akin. Makalipas pa ang ilang linggo, hindi ko na naatim ang pangungulit sa akin ng tiyo. Isinagawa ko ng huling seremonya. Tapos habang paulit-ulit niyang pinapaalala yon, pabigat naman ng pabigat ang boses. Wala akong nagawa noon kung hindi ang sundin na lamang siya. Pero hanggang doon lang. Siyempre, gusto ko munang maranasan ang sukdulan bago pa ako sumuko at bumalik sa himaya at pananampalataya. Ang huling seremonya, sa dagat ito.
sa tabi ng dagat. Pero dapat ang lugar na yon may hiwaga din. Hindi ko tuloy maiwasang maalala. Sa sementeryo din na malapit sa dagat ako nagsagawa ng ikatlong seremonya. Yung nandun sa Camiguin. Kasama ko noon ang sangkatutak na albularyo. Ang kaibahan nga lang sa panghuli. Bagamat sa dagat din pero hindi presensya ng mga kaluluwa ang nananahan doon. Kung hindi presensya ng katubigan at engkantong nakatira. Para lang ding ikaapat. Dahil kalikasan yun pero partikular lamang sa kalupaan. Pero ngayon, sa dagat na. Literal na katubigan naman ito. Siyempre kasunod na noon ang pagtatanong kung saang banda. Kagaya lang din ng naisagawa ko ng seremonya. Nagtanong-tanong ako at doon nalaman kong may lugar na pinagdadausan din ng karga. Alam niyo ba kung saan ito? Sa Cebu. Napakalayo pero may malapit na mano-mano pero hindi ganun kalakas ang presensya ng hiwaga. Sa isang isla umano ito, nakatabi ng Samal sa Davao. Ang tawag sa maliit na islang ito, Talikod. Bagamat malapit lang pero napakahirap namang puntahan ng lugar. Lalo na sa mga sandaling yon. Bihira pa ang sasakyang pagtawid diretso sa talikod. Kadalasan ay patungo lang ng Samal. Maliban na lamang kung maghahatid mismo ng gamit ng bangkang dimotor. O kung may kukontratahing pahinante para makarating lamang sa lugar. Magpaganon pa man, pinili ko ang pinakamalapit kahit hindi man ganoon kalakas ang hiwaga. Pero kahit papano, makapagpadaos ako ng ikalimang seremonya. Basta may hiwaga, sapat na yon. Naghanda na ako noon. Siyempre, wala akong ibang kasama kung hindi si Kuya Ed pa rin. Ewan ko ba, kahit sakit sa ulo pero natutuwa talaga ako sa kanya. Magaan sa loob, sa likod ng halos makakamatay na sa mga kalokohan. Naghanda ako ng araw na yon. At kung hindi ako nagkakamali, araw yon ng Lunes. Ito kasi yung araw kung kailan ani o gapas na mga niyog. Isang beses sa isang buwan pero Lunes nangyari. Gawa ng ito din ang araw na napagkasunduan. Mula sa paggapas, ilang araw na pagkopra at pagbenta sa suki para gawin ng mantika. Kumbaga, nakaplat ng schedule. Negosyo nga, di ba? Pagsapit ng Lunes, wala nang ano-anong umalis kami ng kuya. Mahabang biyahe pero sanay naman ako. Maging lakad nga ay nakayanan ko ron. Umaga yon at kaagad naman kaming nakasakay. Ayoko noong dumaan sa gubat. Gusto ko kasi maging payapa at maliw ang paningin ko habang nasa biyahe noon. Hapon na kami nakarating sa Davao. Panay reklamo pa si kuya dahil konti lang daw ang nakain sa agahan. Walang tanghalian at gutom na umano siya. Ang sabi ko naman sa kanya, hindi na siya bata para diktahan pa sa kung anong gagawin. Bakit hindi ito kumain, di ba? Nagalit sa akin. Paano daw siya kakain wala siyang pera? Inaantay lamang daw niya akong bumili ng pagkain pero manhid pa umano ko sa bato. Kaya naman para matigil na ang pagrereklamo ng kuya, binilhan ko siya ng sandamakmak na tinapay. Tapos may manok pang inihaw. Tuwang-tuwa naman. Para bang ang amo na ng boses. Napapailing na lamang ako noon. Mas bata pa siya sa akin. Kung sa bagay, pinasiswelduhan nga lang si Kuya Ed pero ang tanong ay saan naman kaya nito ginagastos ang pera niya. Libre naman siya ng pagkain sa bahay. Hinala ko nga baka nagbibisyo si Kuya. Pero naroroon lang naman sa bahay palagi. Hindi kaya nag-iipon lang at sobrang tipid.
Panay ito ng panunuyo sa anak ni Mang Omar na si Ate Ursa. Baka may pinaghahandaan. Ganun pa rin yung kay Kuya. Naninilip ito kay ate. Hindi ko naman sinusumbong kasi yari talaga siya kay Mang Omar. Katunayan ay yun ang panakot ko sa kanya kapag may ginawa na naman itong kalokohan. Balik tayo sa kwento. Naglakad-lakad pa kami noon para makapamili na makakain. Siyempre, gutom na rin ako at maaaring matagalan pa kami sa lugar, lalo na kapag naantala ang biyahe noon. Kung ilalarawan ang lugar noon at ngayon, sobrang layo. Napakalaki ng pinagbago ng Davao. Ang laki ng inunlad. Masasabi kong maayos ang pamamalakad ng gobyerno dito. Nagmapadako kami sa baybayin. Kaagad kaming nagtanong sa isang residente noon kung saan pwedeng makaarkila ng bangkang dimotor. Maghahatid at sundo sa amin sa lugar kung saan kami pupunta. Tapos ay naghayag ako ng halaga kung magkano ang ibabayad ko. Malaki-laki, para na rin hindi na kami mahirapan pa. Lalaki yun at may edad na. Halatang mananagat ito. Sa hindi inaasahang pagkakataon, yung unang tinanong pa namin ang kaagad na tumugon. Saan ba daw kami magpapahatid? Sinabi ko kaagad ang lugar, sa isla ng Talikod. Parang nagdadalawang isip ito. Nakita ko sa mukha ang biglang pagsimangot. Ang sabi pa nga ng lalaki, malakas daw ang alon doon. Kung ayos lamang umano ay hanggang sasama lang. Nagkatitigan kami ni Kuya. Umiling si Kuya. Ang sabi, matatagalan pa umano kami kapag nagkaganon. Maghahanap kasi uli kami noon ng masasakyan pa matapos matid sa Samal. Kung ganoon naman pala daw, ay sasakay na lamang kami ng barko. Tumangulang ako noon, tumalikod, at naghudyat kay Kuya na umalis na kami pero pinaringgan ko ang lalaki. Sabi ko, dodoblihin ko at maghahanap ako ng iba. Mantakin nyo, bigla kaming kinalabit ng lalaki. Pumayag ito bigla. Tumatawad pala ito. Masasabi kong mukhang pera. Hindi naman sa pagmamalabis pero siya na rin ang nagsabing malakas ang alon. Hindi maipagkakaila na susugal talaga ito. Magkaroon lang ng malaking kita. Magpaganon pa man ay hindi na ako nagbigay komento. Matapos magkasundo ay kaagad umuwi ng bahay ang lalaki. At pagbalik nito, nakakapote na. Tinuro niya ang sasakyan namin. Napakaliit ng bangka. Akala ko pa naman malaki. Siguro, sakto lang talaga sa aming 3 tao. Pinagtulungan naming buhatin patungo sa tubig. At nang lumutang na, walang ano-anong sumakay kaagad kami at sumirit palawat. Si Kuya Ed ay namutla. Tapos sa po nito ang tiyan na wari ba'y masama ang pakiramdam. Nagtanong naman ako sa kanya kung anong nangyayari. Ang sabi niya, para umano siyang masusuka. Isa pa, naasiwa talaga siya sa alat, lalo na umano kapag labis-labis yon. Bagamat natatagalan niya pero may nararamdaman siya sa katawan na kakaiba nun. Maliban na lamang kung malaking bangka ang sinakyan gawa ng hindi siya natatapunan ng tubig alat. Doon ko palang napagtanto na bawal pala ang sobrang alat sa gabunan. Bagamat nakakayanan itong asin pero konti lang naman yon. Ginagamit lang pagtimpla ng pagkain. Pero sa puntong yon, talagang masasabi kong yari si Kuya. Hindi naman kasi ito nagreklamo. Kala ko nga, maiinda niya dahil tumapak pa nga siya sa alat. Nasa gitna ako noon at nasa harap naman si Kuya. Ito namang driver ay nagtataka kung bakit takot sa alat ang kasama ko. Gusto ko nung sabihing aswang siya para na rin matakot ang taong yun na mukhang pera pero pinili ko na lamang noon na mag-ibang dahilan.
Sabi ko ay hindi sanay sa bangka ang kasama ko. Nahihilo lamang siya sa may alon. Isang oras mahigit bago pa kami makarating. Si Kuya Ed ay parang mamatay-matay na. Putlang-putla talaga ang mukha nito. Ang problema, kapag bumalik na kami sa sentro, hindi kaya matutuluyan na si Kuya kapag nagkaganon. Ilang saglit lang habang nagpapahinga sa tabi ng dalampasigan, umaliwala sa mukha nito. Tingin ko ay nasa maayos na siyang kondisyon. Hanggang sa nagpaalam na ako noon sa driver namin, naantay na lamang kami hanggang alas 8 ng gabi. Nagtanong pa ito kung anong gagawin namin sa lugar. Ang sabi ko, mamamasyal lang. Hirap namang sabihing magsasagawa kami ng seremonya sa pangbabarang, di ba? Yung lugar din kung saan kami dumaong, sa unan lang magsasagawa ng seremonya. Sa timog ito, at base sa detalye ni Bora, sa ilalim ng pangpang. Pero ang gilid nito ay dagat na. Nakatapat lang mismo ang lugar na yon sa sentro ng Davao. Saktong kalahating oras na lamang, alas 6 na. Ito ang nakatalagang oras para isagawa ang seremonya sa dagat. Naiiba ito sa gubat kung saan ko ginawa yung ika-4. Isang oras lang naman yon, at tingin ko ay wala namang nilalang na katulad ng masisilayan sa gubat. Yung tamawo, hindi ko nakikita. Hindi siguro nakakatawid ng dagat ang mga ito. Nang marating namin ang pangpang, bigla namang nag-iba ang reaksyon ng Kuya. Yun bang huminto at sumimangot ang muka. Binaba pa nito ang bitbit na bag na kung saan ang laman nito ay yung mga kagamitan ko. Sinisipat niya ang ibabaw ng pangpang na yon. Bakit? Anong meron, Kuya? Teka, may mga nilalang dito pero hindi naman ganun kalalakas katulad ng nasa gubat Hindi engkanto yung nararamdaman ko, Roberto May aswang dito. 3 pa nga Kung hindi ako nagkakamali. Nakatingin sila dun sa atin. Sa may ibabaw. Wika ng Kuya Ed. Kagad ko namang tinanong siya kung anong klaseng aswang. Ang sabi niya sa akin ay wakwak umano. Naaamoy niya pa nga umano ang mga ito. O anong balak mong gawin? Isagawa mo yung seremonya, Roberto. Babantayan kita. Parang may hindi magandang sadya yung mga to Sige, magsimula ka na. Tiningnan ko ang orasan ko noon. Ilang minuto na lamang ay alas 6 na. Kinuha ko ang bag at mabilis na tumakbo patungo sa malayungib na kurba ng pangpang na yon. Katulad ng nasa gubat, may mga nakatirik din na kandila pero lusaw na ang mga ito. May mga nakahanay pang bato bilang harang sa hangin para hindi mamatay ang sinde. Puting kandila uli ang tinirik ko. May mga itim na lusaw akong nakikita doon. Napapailing na lamang ako dahil si Kuya ay parang hindi na napapanatag. Naiisip ko noon na baka maantala ang pagdadasal ko. Ang problema, kapag nangyari yon, siguradong malaking oras ang masasayang. Lalo't naroon na kami at ang hirap pa ng sitwasyon. Magpaganon pa man, nagsawalang bahala na lamang ako. Pagkasindi ko ng kandila, napansin ko pang namatay ito dahil malakas ang hangin nun. Kung kaya naman ganoon na lamang ang pagpatong ko ng mga bato, hanggang maselyuan ng kandilang yon. Matapos noon ay walang ano-anong nagmuni-muni na ako. Nang makakalahating oras na ako doon, sa maniwala man kayo o sa hindi, nakaramdam ako ulit ng sobrang lamig. Pamilyar sa akin ang pakiramdam na yon. At kung hindi ako nagkakamali, ito din ang kaparehang nangyari sa akin sa loob ng kuweba doon sa gubat.
Napagtanto ko noon na baka ito ang hudyat na tumatalab na ang pagdarasal ko. O hindi naman kaya ay nababasbasan na ang seremonya. Mabuti na lamang at hindi ganon katagal. Ilang sandali na lamang kasi matatapos na ako. Hanggang sa nairaos ko ang seremonya. Nagbuntong hininga ko at wika ko pa sa sarili ko. Natapos na rin ang lahat. Parang wala lang syempre. Pero alam kong nadadagdagan na naman ang karga ko sa katawan. Yung kandila ay iniwan ko na lamang doon. Hindi ito katulad ng nasa kuweba na hindi nalusaw. Ewan ko ba kung bakit nagkaganon yung nasa kuweba. Samantalang may iba namang kandila doon na nalusaw. Baka kagagawan nyo ng mga tamaho. Matapos kong maligpit ang gamit ko ay hinanap ko si Kuya. Madilim pero naaaninag ko naman ang lugar gawa ng dagat nga yung banda. Hindi ko nasisilayan si Kuya Ed. Hindi ko din siya nararamdaman noon na nasa malapit lang. Sa halip, parang nasa itaas siya ng pangpang na yon. Kung kaya naman ay dali-dali akong umakyat at doon hinanap ko siya. Makahoy ang itaas banda pero kaagad ko ding nakita si Kuya. Nakatayo lamang ito sa gilid pero nakatuon ang atensyon sa loob ng kakahuyan. Lumapit ako sa kanya. Ang katahimikan niya at sobrang seryoso ang mukha. Ito yung mukhang nakikita ko kung saan napapalaban kami noon sa mga gabunan. Lintek, galit na galit ah. Tsaka magaling na para ding unang uri ng gabunan. Tingnan natin kung may gagawin pa. Wika ni Kuya Ed. Sabi ko naman sa kanya, wag na lamang naming hamakin. Tutal ay tapos naman din kami at pwede nang umuwi na. Mamaya na. Baka kasi traidor rin tayo eh. Hindi mo alam kung anong kayang gawin ng mga wakwak. Lumilipad ang mga yan at kayang magpalit-palit ng kung anong anyo na gustong gayahin. Pasukin natin. Mungkahi ni Kuya Ed. Sumang-ayon na lamang ako. Siya naman ang nakakaalam sa mga uri ng mga ito. Sinuot ko noon ng 3 bao. Dumistansya naman si Kuya Ed sa akin. Pero hindi na ito banas. Nauna siya at sumunod lamang ako sa kanya. Pero habang nangyayari yon, maigi kong pinag-aralan ng lugar. Kasabay naman noon ang panaka-naka kong pagbibitaw ng bakod. Hindi pa ako noon napapalipad ng parusa. Hindi ko pa kasi tiyak kung sino ang patatamaan ko. Maliban na lamang kung nakita ko na. Ayaw ko namang gawin uli yung pinagsabay-sabay ng kaliwat kanang dasal, kagaya ng ginawa ko noong nakalaban namin ang unang uri. Nadalan na kasi ako noon. Malay niyo'y bumigay muli ang katawan ko, o hindi naman kaya ay hindi na kaya ng utak ko. Hanggang sa tuluyan na kaming nakapasok sa kakahuyan, dito ko narinig ang kakaibang huni. Para bang malaking tuko. Tapos nagmumula ito sa iba't ibang direksyon. May sitsit pa na wari ba may malaking ahas doon. Hindi ko maramdaman ang nilalang. Maaaring tama si Kuya Ed. Katulad lamang din ito ng unang uri na kayang ikubli ang sarili. Hindi ko pa nakikita ang naturang aswang. Sinisipat ko noon ang itaas ng mga puno pero wala akong nakikita. Pero si Kuya noon ay napaka-agresibo na. Nararamdaman ko na ang pagbabago ng kanyang presensya. Umalingasaw na rin ang paligid noon. Isang indikasyon na nasaan yung aswang na si Kuya. Hindi ko nga lang maaninag ang kanyang mukha. Buhat ng madilim talaga ang lugar na yon. Ilang saglit lang, bigla na lamang tumakbo ng mabilis si Kuya. Dito ko nasilayan ng mga malalaking nilalang na nagpatawid-tawid sa mga puno. Wari ba'y mga butiking may pakpak ang mga ito.
Hinabol yun ni Kuya Ed. Para ba akong nanonood ng pelikula nun? Napakabagsik ni Kuya. At doon ko palang nakita siyang sobrang liksi niyang makipaglaban. Para itong palaka na ang taas ng lundag. Napapailing na lamang ako nun. Gawa ng nakikita ko naman kay Kuya na parang puro na lamang kalokohan ng mukha pero na mga sandaling yun ay namangha talaga ako sa kanya. Ilang saglit lang ay narinig ko na ang kalabugan at pag-ungol. Mabilis akong tumakbo noon. Sinipat ko kung saan banda. At doon ay nakita kong pinagtutulungan si Kuya Ed. Pero hindi ito dihado. Sa halip, siya pa ang sumusunggab at nakakapuro ng maayos nun. Malalakas naman ang wagwag pero hindi ito ganoon kabilis. Sagabal sa kanila ang masukal na lugar lalo't malalapad ang mga pakpak nito. Nagkabali-bali pa ang maliliit na puno. Rinig ko noon ang tinig na sobrang nakakairita. Galing ito sa mga wakwak. Para bang mga naipit na biik nun. Ilang saglit pa ay nagpulasan na ang dalawang aswang. Doon na nahinto ang tensyon pero naiwan ang isa. Lumapit naman ako. Nagsindi pa ako ng palito noon ng posporo. Tapos ay sinilaban ko ang tumpok ng tuyong dahon. Sa maniwala man kayo o sa hindi. Nang magkaroon ng liwanag, ay nakita ko ang itsura ng wakwak. Parang kambing ang mukha nito. Puno ng balahibo ang katawan. May nakausli ding parang basang payong sa likuran nito. Ito na yung pakpak. Nakalukot yung wakwak sa sulok ng ugat ng puno. Nakatalikod na animoy nahihiya. Sinipa-sipa naman yun ang Kuya. Ang sabi ano daw ba ang balak nilang gawin. Baka inaakala ng mga ito na mahinang aswang ang inaantabayanan nila. Babae yung nilalang. Tumihaya kasi ito at may umbok sa dibdib. Nagsalita pa nga at nagsabing nagmamasid lamang daw sila. Natural lamang umano yun dahil teritoryo nilang lugar. Masyado lamang umanong naging mapusok si Kuya nun. Huwag niyo akong gawing hangal Oo, teritoryo na ito. Pero hindi kayo napapanatag kapag may ibang aswang. May gagawin kayong hindi maganda at alam ko yon. Mas malawak yung lugar namin. At hindi hamak na mas marami pang katulad mo doon. Alam ko ang ugali niyo. Umalis ka na. Ang sabihin mo kamo, kayo ang sobrang mapusok. Kukuya-kuya-kuy pa ang wakwak habang tumatayo. Hindi ko namamalayan na unti-unti na palang nagiging tao ito. Napapikit na lamang ako ng mga mata nun dahil nakahubot-hubad na babae. Maganda siya. Maalindog ang hubog ng katawan. Aminado akong namangha ako noon. Tinakpan pa ng Kuya ang mga mata ko at ang sabi, wag ko na raw dagdagan pa ang kasalanan ko sa itaas. Matapos noon ay umalis na kami pero tinatanong ko si Kuya noon kung ligtas ba matapos niyang maengkwentro ang mga wakwak na ito. Baka kasi gaganti ang mga ito. Ang sabi naman ni Kuya Ed ay hindi siya sigurado pero ang natitiyak niya lang doon. Ligtas kami sa mga oras na yon. Pero sa mga susunod, hindi niya na alam. Nagalit ako noon. Ang sabi ko, hinamak niya pa kasi. Kung hindi ko nahamakin yon, tayo yung hahamakin ng mga yon. Bingi ka ba? Di ba ang sabi ko nga may gagawin ng mga wakwak kapag nakaramdam ito ng aswang sa loob ng teritoryo nila? Wika ni Kuya. Maging sa lugar umano namin ay may mga wakwak naman doon pero alam nila Kuya ang mga teritoryo. Iniiwasan nila ito. Bagamat kaya naman daw nilang kalabanin ng wakwak pero hindi dapat magpakumpiyansa. Traidor ang mga yon. Nagtanong ako kay Kuya kung kumakain ba ng tao ang mga aswang na yon. Depende umano. Parang katulad lamang din nila na may opsyon. Ang iba ay namumuhay ng normal pero may iba ding mapagkasik. Pero hindi ganon kadelikado.
Gaya ng inaasahan ko, ganoon pa rin ang sinapit ng kuya nang sumakay kami pabalik o patawid na ng dagat. Mas lumala pa dahil ang lakas ng alon noon at halos maligo na kami ng tubig. Hinimatay si Kuya Ed. Natataranta pa ako noon. Hindi pa kasi kami nakakarating. Maging ang nagmamaneho noon ay natataranta na rin. Hindi naman pwedeng pabilisan niya ang takbo kasi baka tumaob ang bangka. Totoo nga ang sinabi ng lalaking malapad talaga ang alon. Pero sa kabutihang palad ay nakadaong naman kami. Pero si Kuya, matagal na nagising. Nagpapasalamat na lamang ako noon nang pumayag yung may-ari ng bangka na doon muna kami sa kanila magpapalipas ng gabi. Sabi pa nito, bakit hindi ko na lamang daw dalhin sa ospital? Sagot ko naman ay magiging maayos din ito. Mga hating gabi noon, nabulabog ang lugar. Paano ba naman kasi ay nag-anyong aswang si Kuya Ed bigla nang magising yon? Akala siguro ay nasa bahay na namin. Ayon, nasaksihan ng pamilya doon sa bahay na yon na aswang pala ang kasama ko. Inambahan pa kami ng pagtaga ng itak. Pinalayas at sinigaw-sigawan. Panay naman ako bitaw ng mabigat na salita nun. Bakit hindi muna inalam yung lugar? Bakit bigla na lamang nag-anyong aswang, di ba? Ayon naman kay Kuya ay nananaginip umano siya. Humingi naman ito ng kapatawaran. Nagpalaboy-laboy kami noon sa lansangan na para bang mga bandido. Natakot pa ako noon gawa ng napaka-istrikto ng kinauukulan sa lugar. At baka mapagkamalan kami noong kriminal. Lagot talaga kapag nakapagsumbong yung pamilya. Sa kabutihang palad, wala namang nangyari. Pero aminado akong labis-labis ang pangangamba ko noon. Markang Duterte ang Davao. Kapag pasaway ka, ilagot ka. Inabot na lamang kami ng umaga at pagod na ako. Nakasakay naman kami noon pero babad na ako. Pagkarating pa namin sa bahay, lubog kaagad ako sa bodega na wari inuubusan ng lakas nun. Tuwang-tuwa ang tiyo nun. Natupad na umano ang pinakaasam-asam niya sa akin. Ang susunod na umano noon, magbabago na ako. Pero hindi ko pa talaga tatalikuran ng lahat. Maaaring nasabi ko noon na kapag naabot ko ang sukdulan ay hihinto na ako pero sa mga sandaling yon, para bang nagbago ang isip ko. Hindi ko naman sinabi yon kay tiyo. Pinapaasa ko lamang siya. Hanggang dito muna ang kwentong ito. Mahabang pahinga kasi ang nangyari pagkatapos. Isusunod ko kaagad ang mga masiselan at masasabi kong nagtatak talaga sa isip ko. Ito yung pangyayaring nagkaroon ng dagok sa mga kauri ng tiyo. Siyempre, hindi ko muna sasabihin dito. Ang pangit naman kung ilalahad hindi nakapanapanabik yun. Muli, ako po si Roberto. Ang puting mambabarang na may tiyong gabunan.